Ito mga magpipinsan na to, mga idol, hindi lang sila magaling kumanta. May mga star quality rin sila. Itsura, as in talagang pwedeng pang may star quality ba? Yan. So, ito na ang kanta nila para sa atin. Okay, here they go. Enjoy ka! What would I do in my ears right now? Tuwing isulat kanta kalubak, got my head spinning, makawing-iwing, I can't breathe no more. What's going on in the video kehan? Kasla ang maipagsampin inyong mind. And we're so busy, maulaw raw kami, haan kami alright. Magdengeg na voice sa kasla palagap. Awan timing na out of chupa. Ang sakit ulo ni, ang sakit ulo niyo. Lalo no mang ba ng ages, nabira ka na agikis. Ang sakit ulo ni, ang sakit ulo niyo. Makalbeng mahabeng, boses na matipangsin. Ang sakit di ulo mi, ang sakit pa'y ulo yun. How many times do we have to tell you? Di mi nga kaya isuhan mo ikayo. Awan ka tiken kung makaperdi timod. Uray ang nasong diing ka i-choose. Sika distraction sa system mafuse. So please stop singing your healing mingaw hani kaya. Manggengeg na voice sa kasla palaka. Awan timing na out of jumpa. Sakit ulo mi, ang sakit ulo yo. Lalo lumang ba ng ages, nabira ka na agikis. Ang sakit di ulo mi, ang sakit ulo yo. Makalbenggen makabenggen, boses na madipangsin. Ang sakit di ulo mi, ang sakit di ulo yo. Ang sakit ulo mi, baso ta table na buong latan. DJ Sarming pa'y nag-crash. Sakit ulo mi, ang sakit ulo yo. Lalo numang banat ages, nabira ka na agikis. Ang sakit ulo mi, ang sakit ulo yo. Makalbengken makabengis, boses na manipangsilis. Ang sakit di ulo mi, ang sakit pa'y ulo yo. Ang sakit di ulo mi. Sakit ulok, Jane. Sintonado. Jane, sulumeta sa Agkadzay. Pero maganda! Yay! Palakpakan! At meron silang hinanda mga idol yata, no?
na pang IFM. Go there. Ito na ba? So pakinggan natin. Parang sinafire lang, ano? Bago sila mag-plug ng mga shows nila at kung anong mangyayari mamayang hapon, ay eto muna ang para sa inyo. Go! Si Gabi. Enjoy ang katropa, enjoy ang pamilya. Masarap pagsaupip, di nakakasawa. Sa mga tutugan, makakarelate ka. IFM ang radyo.